guys! Welcome back to my channel. Ang video ko ngayong araw na to ay tuturo ko sa inyo kung paano magluto ng paksiw na pata. At ito ang mga sangkap. Mga sangkap ng paksiw na pata. Meron tayong sibuyas, hiniwa, bawang, at ito ay laurel, daw ng laurel. Meron tayong pamintang buo. Meron tayong oregano, yung dahon ng oregano na tuyo. Tapos meron tayong star anise. At 1 cup na suka at tuyo at 3/4 cup na asukal. At syempre, ang ating pata na pinakuluan na siya. So, yan guys. Pagkatin na itong... Yan guys, umpisa na natin. Syempre, unahin natin yung pata. Ilagay natin sa kasirola. At sunod natin yung suka. At yung toyo. Siyempre yung mga sibuyas, bawang at laurel, pagsamasamahin na natin sa isang kaserola. Lagyan na natin lahat. At yung asukal. Tapos lagyan natin ng tubig hanggang kung mayroon kayong pressure cooker guys, i-pressure cooker nyo para mabilis ang pagluluto. Lagyan natin ng 3.5 cups na water na tubig hanggang ano lang siya. So yan guys, tapos na yung ating pagpapakulo sa pressure cooker. Titingnan natin kung malambot na siya. Tapos na yung 45 minutes. So yan, malambot na siya. Ngayon, tatransfer natin sa ibang kawali para mas ganda. Doon, dito natin papaano natin. Nilipat natin guys para titikman natin kung okay na ang lasa. Dito natin rin pa yung sabaw. Yung paglaglagay ng asukal guys, depende sa inyong panlasa kung gusto nyo matamis. At yung kung ayaw nyo naman ng matamis, bawasan nyo yung nasa ano po. Natin na lang itong anuhin yung sabaw. So yan. Titikman natin ngayon.
anuhin lang natin yung sabaw ng konti para medyo mas masarap siya. Mas masarap to kung meron siyang yung bulaklak na saging. Yan guys, malapit na siyang medyo konti na yung sabaw niya. At templado na siya talaga. So yan guys, ay papatay na natin at ready na siya. So yan guys, tapos na yung aking paksiw na pata. Kung ikay bago lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at click mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga susunod na video. Sana at may natutunan kayo sa pagluluto ng paksiw na pata. At salamat! Subscribe!